napapaanan ng mga bundok at napapaligiran ng magandang tanawin, matatagpuan ang Hermosa, isang bayan sa Bataan na may ganda't natatanging kasaysayan. Kilala sa makukulay na pista, masaganang agrikultura at mga taong may mainit na pagtanggap. Tunay ngang ang Hermosa, maganda hindi lang sa pangalan kundi maging sa diwa. Tara na at ating kilalanin si Nanay Marina Jimenez, isang proud na magsasaka mula sa Hermosa. Hello mga ka-agri! Ngayong araw ay nandito tayo sa Hermosa, Bataan at makakasama naman natin si Nanay Maring. Hello mga ka-agri! Ayun po. Nay, ano po ba ang lulutuin natin ngayong araw? Ang iluluto natin ngayon ay cheese puto. Ay. 5 kutsarang Butter. baking powder. Mimix ko po ma'am yung 1 kilong asukal. Sugar. Yan, sa paglalagay po ng asukal, depende na po sa Oo, panlasa nasa sa po ng kanila. ating... Ang susunod dito ma'am, lalagyan na natin siya ng tubig. tubig po. Oo. So, lalagyan na natin yung tubig. Matapos po natin pagsamasamahin yung mga sangkap ay bubusan naman po natin ng tubig. Okay po na. Haluin mabuti. Haluin mabuti po. Ayan, matapos po natin buhusan ng tubig ay hahalu-haluin na po natin siya. Ito na ma'am, yung consistency ng puto. Dapat po, hindi siya ganong malapot, hindi naman siya malabnaw. Para maganda ang dating niya. Magkano naman po na kung may gusto po nilang umorder ng ating mga kakanin, ano-ano po yung size and yung price po? Ang order po sa akin ng isang bilao na 16 size. 16 ang size po ng bilao, Opo. 600 po. 600 po. Ang karamihan po, meron din pong may order yung by tab po, 30 pesos, 5 piraso. 30 pesos Malit per lang tab. po yan. Okay. Meron din naman pong nag-order na yung maliit na ganito, 350. 350 po yung ganito. Opo. Kalaki na bilao. Okay. 350, Next, pwede na po yan. 350 po. Okay po. Balanseng-balanse yung alat ng keso at tamis ng asukal. So fluffy, so yummy. Certified Agri-Sarap. Matapos naman po lutuin ni Nanay Maring ang cheese puto, ngayon naman po ay ipapakita ni Nanay Maring ang proseso ng Paggawa ng suman sa gata. Meron po ako ritong malagkit na ani ko rin sa bukid. So, ang ginawa ko po, nagpakaid ako ng 2 nyug mayroon po tayong at may 2 nyug na ginata gata. po natin. Asa lalagay po natin. May sukat po ba yan po na yung gata kung ilan po ang Opo. ilalagay? Ang ilalagay po natin dito, 1 tabo at kalahati. Opo. Bali ito pong malagkit po na sarili niyo pong tanim po, ano po? Ani ko po yan. Fresh from the farm po ang malagkit ni Nanay Fresh Maring. from the farm. So, Ayan. ito po ay lalagay natin ng asin. Asin. Pwede na po yung May sukat po ba ang asin na yun? Tansya-tansya na lang Tansya din na po. lang. Tansya-tansya na lang. Opo. So mamaya po, ito pakukuluan na natin para mailagay yung malagkit. Sasalang po natin para maluto. Opo. Una, pakukuluin muna ang gata ng 15 minuto.
Matapos sa ipagsama-samahin ng gata, malagkit at lagyan ng kaunting asin. Ipainit at halu-haluin hanggang sa makuha ang tamang texture. Matapos nito ay palalamigin at ibabalot gamit ang dahon ng saging. Lagyan ng dahon ng saging ang kaldero at isa-isang ilagay ang mga binalot na suman. I-steam ng 1 oras hanggang sa maluto ang suman. Tamang-tama ang lasa. Perfect kaparis ng kape sa umaga. Certified Agri-Sarap. Kapag ang agrikultura at teknolohiya ay nagsanib puwersa, makabagong pagsasaka ang resulta. Ngayong araw, silipin natin ng Ngayon Farm sa Hermosa, Bataan kasama si Sir Darwin B. Bunagua. Tara na tuklasin ang gamit ng composting facility for biodegradable waste at portable pelletizing machine kung paano binago ng teknolohiya ang takbo ng agrikultura. Dito lang sa Agriculture check! Technology check. Agri-tech! Ang CFBW o Composting Facility for Biodegradable Waste ay isang programa ng Department of Agriculture sa ilalim ng Bureau of Soil and Water Management. Ito ay isang makinarya para sa mga farm waste. Ang vegetable scraps at mga agricultural waste ay nagagamit upang gawing organikong pataba para sa mga crops. Sa tulong ng CFBW, napabibilis ang decomposition ng kanilang mga waste. Kung dati ay inaabot ng 4 hanggang 6 na buwan ang paghihintay bago ma-decompose, ngayon, dahil sa CFBW, inaabot na lamang ito ng 7 hanggang 8 araw upang magamit bilang organikong pataba. Bukod sa napabibilis nito ang pagde-decompose sa mga waste, ay napananatili pa rin ito ang kinakailangang nutrisyon sa ating mga lupa. Kaya ang ating farm waste, gamitin natin into different ways. Tulad na lamang ng isa pang makinarya na ibabahagi sa atin ni Sir Darwin Bunagua. Ating tuklasin ang gamit ng portable pelletizing machine. Ang portable pelletizing machine ay ito isang makina na kung saan ginagamit sa paggawa ng pellets para sa pagpapakain ng small ruminants. So bali may mga ingredients ito na merong carbohydrates, merong protein at merong mga fats and lipids na pinagsasama-sama, kino-combine at para maging isang pellets. So dito sa amin, meron kami dito mga production area para sa pagpapatubo ng mga indigofera, ng mga ipil-ipil, para doon sa pag-produce ng protina. So hinahaluan namin ito ng iba-iba pang materials gaya nga ng darak, ng fish meal, ng copra meal, at ng molasses para makagawa ng pelletized feeds. So, ang Balsik Agrarian Reform Beneficiaries Association o BARBA ay isa sa mga benepisyaryo o cooperators ng programang ito
na galing pa sa Central Luzon State University under Small Ruminant Center. So, way back 2023, kami po ay nagbigay ng intensyon para makasali sa programa. Napaka-importante na bigyan din natin importansya to kasi mas maganda na para mas ma-maximize natin ang paglaki ng ating mga alaga na hindi parang bara-bara ba na kung ikumpara mo kasi sa pagsusoga lang na nandyan lang sa area tapos papakainin mo, pagkatapos ng pagnakain na nila ay mahihirapan na tayong mag-produce. So, kami po sa Barba ay meron po kaming teknolohiya na hopefully magamit namin in the near future kung saan magkakaroon po kami ng confined area na doon namin papalaki ng aming mga alaga na kambing at mga baka. Magkakaroon po kami ng, bukod sa cut and carry method, maggagawa rin po kami ng mga pelletized feeds para sa pagpapakain sa kanila. So sa gayon ay year-round namin mapapakain ang aming mga alaga. Hindi lang kami aasa sa kung kailan tag-ulan o marami ang mga damo. Sa tingin ko po, no, so base sa aming pagtaya ay malaki po talaga ang benefit or income na makukuha namin dito. Kasi sa ginawa pong training ng SRC sa amin, pinakita nila sa amin ang input cost nito kung saan maliit lang po ang input cost kasi nga po nandito na sa amin yung mga indigofera na nakatanim na sa amin. Hindi naman po ganun kalaki ang labor o yung materials o yung mga expenses na ginamit namin para maparami po namin yun. At yung iba pa pong mga raw materials ay nasa community lang din po namin. So, kung maibibenta po namin ito sa market price na kung saan ngayon ay inaabot po ang isang kilo ay inaabot po ng halos 30 hanggang 35 kada kilo. Considering po na although estimate ko lang po ito ngayon, siguro nasa mga 10 to 12 pesos ang input ko. So malaki po talaga ang margin. Maraming salamat po mga ka-agri sa walang sawang pagsuporta sa mga programang naghahatid ng kwentong inspirasyon at impormasyong pang-agrikultura. Nawa ay marami po kayong napulot na mga kaalaman sa atin pong episode ngayon. At para naman manatiling updated sa mga programa at balita mula sa kagawaran ng pagsasaka, ay i-like at i-follow na po ang aming mga social media accounts na Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube channel. Muli, ako po si Ernest Payawal at ito ang inyong paboritong agriculture television show sa ikatlong rehiyon, ang Agri-TV Central Luzon. At lagi po nating tatandaan na ang DA sa gitnang Luzon, laging katuwang sa pagsulong.